Guys, good morning. So, andito kami ngayon with Madam Brusoto. So, ipapakita namin sa inyo kung paano iluto yung arellano ng fresh na fresh. So, ang gagawin natin, i-demo ni Madam Brusoto ang paglalagay ng cornstarch or harina. Yes guys, ganito, Okay. yung product namin, na rellenong bangus, tuturo namin kung paano, para hindi siya malusaw. So, start na natin. Okay, ano meron tayo ngayon? Meron tayong cornstarch. Lagay na lang Okay. natin dito. Okay. Guys, kung halimbawa, hindi siya kasya sa kawali, like this one, hindi siya kasya, pwede nyo siyang putulin. Okay. Pwede siyang putulin. Kumuha ka lang. I don't know where's the Okay, continue. continue. Guys, ito pala yung product namin. So, may iba-ibang size kami. Itong size na to, itong ganitong size, is 250. Ito naman, itong ganitong size is 200. Yung 180 namin, na-sold out na. So, itong mga nakagawa namin ngayon is 250. Ganito na siya, guys. Ayan, oh. Malaki na. Malaki na. 250 and 200. So, sa mga gusto mag-order lang ng product namin na rellenong bangus, PM nyo lang po kami. So, ganito po siya. Kung hindi kakasya sa kawali, pwede po natin siyang putulin. Yan. Tira. Ayan, puputulin na natin siya, guys. Sa gitna. Kasi hindi siya kakasya sa kawali. Ayan. So, i-roll natin siya sa cornstarch. Ayan. Para ano na rin to, iwas sa pagkasira ng balat. So, bali itong cornstarch ang magpo-protect sa balat para hindi siya maghiwa-hiwalay. There. There Other you are. one. Ayan. So, yan pala yung purpose ng cornstarch. Ito yung magiging technique niyan para hindi maghiwa-hiwalay yung laman. Tsaka hindi gaan mapunit yung yung balat. So, Okay. check natin yung kawali natin if okay na. Hugas ka muna ng kamay. Lang. So, sundin natin yung kalang. Hindi na, bro. Sundin na pala. Ayan. So, dagdagan natin ng konting mantika. Kung hindi non-stick yung kung hindi non-stick yung kawali nyo, much better kung medyo dagdagan nyo ng mantika. Ngayon, kung non-stick naman okay lang naman. Kasi hindi rin naman, Hindi na didikit, no? Oo. Okay. Kasi, guys, yung rellenong bangus namin, yung sa loob niya, luto na yan eh. Kumbaga, yung fina-fry mo na lang dyan, yung balat niya. Mismong Okay. balat. Parang kulang pa yata yun, madam, sana. Hindi, ayos na yan. Ayos na. Basta't nabalat na. Okay. Hintayin lang natin mag-init yung mantika. Pag naramdaman nyo ng uminit-init na, Alam niyo naman guys kung mainit na yung mantika o ayan. Fry na. Ay, sorry. it's alright. So, ayun, guys. Ayan. So, ganyan yung proseso ng pagluluto ng Rellenong bangus. rellenong bangus. Guys, try nyo na lang po yung rellenong bangus namin. Kumbaga, debone na talaga siya. Wala na siyang tirik. Yes. Guys, magtatagal naman yan. Basta i-freezer ilagay lang lang. sa freezer. Oo. So, ibig sabihin niyan, guys, luto na yung laman loob niyan sa loob. Yung balat lang yung niluluto natin sa labas. Alam mo yan. Oo. Kahit konting lang, basta maprito lang yung konting parte ng mga balat-balat niya. Ayos na, pwede na lantakan. Yun talaga. Guys, masarap siyang i-partner sa ketchup. Yes. So, hindi na kami mag-advertise ng ketchup. Bahala na kayo sa ketchup, ha? Try nyo na po yung aming rellenong bangus. Yes. So, meron kaming sizes dito. Ano kasi mga sizes natin? Meron tayong small, which is the 180 pesos. Pero na-sold out kasi yun, guys. Na-sold out yun. So, yung natitira natin dito is 200 and 250 na lang. Pero yung mga nakapagpa-prepare para sa December 23,
na 180. Oh. Oo. Yun na lang yung ano namin, target namin. So, yung mga natira siya is 250. Okay. Kasi may mga nagre-request na medyo lakihan yung malaki. Oo. Which is yung 200, sumunod sa 180. Mhm. Eh, meron pang mas gusto nila, mas malaki. So, gumawa kami ng pang Extra size. Oo. 250. May mga sizes, oo. Kasi guys, alam naman natin na mahal yung mga bilihin ngayon, no? So, babawi talaga tayo sa lasa na lang. Oo. So, ayun guys. So, ayan guys ha. Hindi siya nadurog. Yeah, hindi maghihiwa-hiwalay. Hindi siya magiwa-hiwalay. Kasi ang niluluto na lang talaga natin dito itong Balat. balat. So, yung loob niyan, lutong-luto na. Nakatimpla na yan. Andiyan dyan na Parang yung nakaano na, Jess. Parang secret nandito lahat yung ano. mantika. Oo. Yung secret ingredients namin. Andiyan dyan na lahat. So, ang bango. Sa amoy pa lang, oh. Mhm. Talagang... At saka guys, yung ano namin yung nilaman ng loob ng bangus, yung pinakapalaman niya is puro. Walang harina. Yes, Talagang that's puro. correct. So, kahit na sabihin nilang pricey, sulit naman kasi yung laman niya. Yes. Oo, guys. Yan talaga yung best quality ng aming Arellano bangus. Ng Arellano bangus. Ayan, oh. So, ganyan ang pagluto, ha. Kasi pag hindi nilagyan ng ng cornstarch or harina, magkakabitak-bitak yung balat at didikit. Masisira ang inyong tuwa at excited. Okay guys, makikita nyo naman kung ano tatansyahin nyo lang naman kung luto na yung sa kabila ayan Tatsyan na naman nun. Basta yung side by side niya. Dami. Meron ko pa ba ibang Jess? Sige, kuha ka lang dyan. Sige. Kasi alalay lang sa pag Wow. sa pag tapos dito yung pan. Masan, no? Yung mga side by side lang ba? Masarap kasi na medyo malutong yung balat. Balat. Kasi kami guys, kaya konti lang yung mantika. Takot kasi kami sa cholesterol. Kaya ganyan na tinitipid namin sa Kaya ginagamit namin non-stick. Oo. Siyempre guys, alam niyo naman, medyo nagkakaedad na. So kailangan ingat-ingat. Sarap yan, guys, oh. Yes. Dito na naman. Tapos, ito, alalay din lang. Ito kasi, yung buntot lumalaban Oo. Lumalaban si Jezebel. Lumalaban si Jezebel. Up, nabibiyak siya kasi Ayun lang. So, may konting suporta lang, ha? Kasi syempre yung niyan, hindi na talaga dikit yan Kumbaga laman na talaga. Namin, Dalawa na yung pinatayo ni Bursoto. Talagang makapangyarihan na kamay ni Bursoto. Yan guys. Ito na siya. Ito na siya. Alright. So, there you are. So, manamis-namis ito guys, ha. Konti siyang tamis, pero not really matamis. Yes, may konting Konti lang. tamis. Okay. So, ayan na guys, naluto na po natin yung rellenong bangus. So, itong rellenong bangus natin, masarap i-partner yan sa ketchup. Any kind of ketchup, kung ano yung prepare nyong, kung ano yung mga favorite kind of ketchup na gusto nyo i-partner dito. Pero, mag-blend yan sa ketchup. So, ayan na guys, kakain na kami ni Jessie! So, ito try namin guys kung yung lasa ng ginawa namin kagabi. Ito kasi guys, nagawa to kagabi, nung isang pa. Pero gusto namin kasing i-vlog para malaman nyo kung paano lang siya iluto. Proper na pagluluto. So, ayun na.
Kakain kami ni Jess. Okay, there we go. Kakain kami ni Madam Bros. So, get your chair, bros. There's And yours. then- And where's the other one? Yeah. It's alright. I'm going to standing Okay position. So, we're going to Try eat. natin. So, ayan ang Ayan. aming ulam. So, ito try natin. Kakat natin siya. Tignan nyo guys ha, yung laman niya. Tignan nyo. Ayan, puro. At wala talaga siyang Tinik. tinik. Ayan. Ayan siya. Ayan. Puro po talaga siya. Ayan. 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 So, try na po natin. Yes, kain. Kain po tayo. Okay. So, ayan guys. So, ayan yung meat ng isda. Tapos yung giniling at mga carrots. Yan. Tapos yung mga, siyempre may secret recipe kami dyan, secret ingredients. Hindi pwedeng pagsabi. Hmm? So, bros, ano masasabi mo? Masarap siya. Yummy. Masarap siya. So guys, para mapatunayan nyo kung yung sinabi ko sa inyo kung masarap talaga, try nyo. Okay. Ayos ang lasa. Masarap. So, walang halong buladas to guys ha. Yes. Talagang meron kaming isang kasama rito na talagang expert magluto. So, minana niya pa sa pinakalolo nila. Oo. Tunay na kapangpangan. Yes. So, yung proseso, yung mga ingredients, talagang ipinasa sa kanya. So, alam mo naman, mga kapangpangan, sikat sa lutuan. Kaya, Yes. eto, meron kaming pinaka-treasure na lalaki na gumawa nito. Yes. Shout out kay Paring Alvin. Yes, shoutout sa Yeah. kanya. Tsaka ano, yung mga idea ng mga double cuts din, syempre, pinagsama-sama natin para mas lalong sumarap yung product natin. Yes, at nandito yung teamwork namin, yung TLC. Yeah. Kaya siguradong Ayun. masarap siya guys kasi talagang pinrepare namin ng maayos. Kahit matagalan kami, kahit umabot kami ng madaling araw, basta yung magiging product namin is huwag kaming mapahiya sa inyo. Yes, so yung pagpuproseso namin dito guys, Matagal, hindi no? ganon kadali, hindi ganon Oo. kaisi. From the market, hanggang pagbabiyahe, hanggang sa bahay, hanggang sa paghihiwa, hanggang sa pagluluto, hanggang sa pag-prepare, hanggang sa delivery na makarating sa inyo. Kaya, sulit na sulit guys. Walang halong buladas to guys ha. Try it, at kayo nang bahalang humusga. Yes. Okay, salamat. So, tatapusin na namin ang aming pagkain. Okay, Order lang kayo. masasabi mo? Order na kayo guys. PM lang kayo sa mga gustong umorder ng aming Rian. Alright. Maganda to guys. Halimbawa, katulad ngayon, no, magpapasko na, tapos mag-New Year. So, kung gusto niyo po avail ng product namin, mag-PM lang po kayo para sa New Year at Christmas. Saan sila mag-PPM? Sa Messenger Yes. para mabilis yung ating usapan. Opo, yung transaction natin is sa Messenger. So, yung mga pricing natin, anong available pricing natin So, doon? meron tayong 180, Mhm. meron tayong 200, and meron tayong 250. Okay, so alam nyo na yung size na yun guys ha. May simula sa maliit, medium and large. Okay, so sana nagustuhan nyo ang aming vlog for today. Yes. Okay. Bye-bye. Kain na po Bye-bye. tayo. Kakain na sila Bye. Banyo Bear. Okay.